Kaya kas nagsultok ti balot kaya asin naman. Hi, baby! Mehmet, no, ano nakita ka siya altan? Honey, siya ko. Ala, siya kita mo na ka. Yo, what is up guys? Again, your boy Kian Shane from Gataran. So for this vlog guys, no, magpa-prank na naman tayo guys, no? Ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to. Agad-agad, no? Di ko pa nasabi kung anong prank ko. So, ipaprank natin si, si Jocelyn. Ang ipaprank natin sa kanya, kainin mo hotdog ko. Or isubo mo hotdog ko prank, no? So, titignan natin kung anong magiging reaction na naman dito ni Jocelyn, guys, no? So, kung papayag ba siya o tatanggi na kainin. Ewan ko kung papayag siya dito, no? Pipilitin natin lahat ng magagawa natin. Pipilitin natin, guys, no? So, wala pala siya dito, guys, no? May pumunta sa bayan, guys, no? Di ko na siya sinamahan kasi may ginawa kasi ako kanina. Sumabay na lang siya sa mga kaibigan niya, guys. So, may kinuha lang siya saglit. Tinawagan ko siya kanina kung nasan na siya, on the way na daw siya, guys, no? At yung mga bata, umalis ka na muna dito sa channel ko, guys, no? Manood muna kayo ng mga Coco Melon or mga Tom and Jerry. So, bawal yung bata dito, guys, no? Ang vlog na ito ay for entertainment purposes only, guys, no? Wala tong katotohanan, biro-biro lamang, no? So, bago natin simulan tong prank na to, guys, no, konting shoutout lang muna sa mga solid supporters namin, guys, no, at sa mga nabisita lang dito sa channel namin, mag-subscribe ka na and click mo na yung tilling button na yan para updated ka sa mga bagong video na i-upload namin. Road to 100k na tayo, man. 100k 100k nyo na yan, no, konting-konti na lang mag 100k na yan. So, simulan natin yung shoutout, no? So, shoutout kay Christian Valiente, Vincent Pacol, Jimuel Barin, Don Facundo, Christian Sablay, Kendra Julian, Raymark Nobel, Hearty Place, Jason De La Cruz, Ashley Sebastian, Maricel Gores, Ria May Caldina, Rin Domingo, Zyril Kaligtan, Raquel Balsena, Army Queen Marquez, Sister Nan Lalavan, Ares Miguel Lames, Joey Sobebe, Richard Colobong, Ria May Caldito, Andre Von Narte, Nad Natividad, Big Boss Baby, John Vic Dilero, Patricia May Urbano, Danica May Ramos, Rochelle Tomines, Brian Matam, Noel Selvito, and Ling Tipon, Christine Lacerona, Ronaldin Aquino, Romar Tumamaw, Noralyn Ballesteros, Erika De Leon. So, yun lang, guys, no? Di pa na shoutout dyan, mag-comment lang kayo at mas-shoutout din kayo, guys, no? Sa susunod na next vlog namin. Okay, ano pang hinihintay natin? Simulan natin tong prank, men, no? Let's do this prank. Ginagawa mo! Okay, set up na natin camera, men. Naihaw ko na tong, tong hotdog. Medyo maliit to. Siguradong yung sasabihin niya pag nakita niya itong maliit na to. So, dalawa tong camera natin, guys, no? Dito at sa tabi nito, no? Anuin ko siya sa kama, no? Susubukan natin ilagay dito sa kama, no? Ewan ko, di kasi siya umihiga masyado, guys, eh. Nasa labas siya palagi. Susubukan nating ilagay siya dito sa kama, no? Kung kaya natin. So, may block pa siya. Sabihin natin may block pa to. Simulan mapula-pula na, medyo blacklist. Blacklist ba? So, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin tong prank. Sarap. 2,000 years later. So, tago natin dito, no? Tanggalin natin tong stick, men. So, lagay natin dito. Takpan natin ang jacket, men. Ay, lang ito na lang. Yan. Okay. Hintayin na lang natin siya nung wala pa siya. Napakatagal niya, men. Napakatagal. Okay, guys, so nasa baba na siya. Papunta na, paakyat na dito. Nasa baba na siya, men. Uy, gagi. Nandito yung stick. Baka makita niya, men. Okay. Okay, let's do this prank. Kainin mo hotdog ko. Ginagawa mo! So, patay na natin. Ano bang gagawin mo?
Dapat nagbayad ka. Nawa ng traffic sa EDSA. Bayad ka oh. Hello. Pagkasta mo ah. Kagagawa niyo wala. Pawan niyo ba ng mga alcohol? On. Nabatik na dam. Sukat ka ba ito meron? Nabanog na tiyan. Oh. Nag-bike ka wala ano. On the way kang. Dati ka pa orayan. Kasi on the way na ko na. Siyempre kasi talaga di babae. On the way ko namin. Kaman na. Dapat na naalam? Naalam mo lang? 5,000 lang. Na? 5,000 lang. Tingnan, hindi ka lang, hindi ka pagyaman pagda. Niya, Kaman na. ganun ba? Sila na. Ganun? LMS? May jacket mo naman pagtay. Na? Awan, hindi ka nga napatakan sa bit. Sabong tinit. Oh, LMS? LMS ka na lang? Malatan. Matulog lang tayo. Where's my cellphone? Ah. Sabi na lungat mo saan? Tama, ano lungat mo? Ginagawa mo. Pagbaltat yun eh. Yeah. Liptin. Ano ba sa labong nga? Sa lubong ako. Ano pa sa lubong mo? Did amin lang. Hindi ka nakalo pa sa lubong mo. Ito, hindi makamakam lang. Na. Hindi pa sa lubong lang, hindi ka lang kumatangan. Kung madali nakagarod nakapagkulot pa dyan. Hindi mo talaga alam. Yung ano si Kapay, dabas pa sa lubong ka, tawag-talo. Pas pa sa lubong mo. Nagalipas pa sa lubong mo niya. Mama, Wait, ano ka? ano ba lang ako? May siyang na. Ay, Na? hindi. Abay. Nagsakit. Ay, iyak. Nagsakit yung mga atan. Tana lagi lambing ka. Sakit. Basta yun pa. Ala! Ano na? Ano na sakitan? Oh. Oh. Nagarik mo. Hindi na kayo nag-ibig to rin. Tana. Okay, then sa food ko, lang sa akin. Ito saksakan na ganun ta. Okay. May siyang na. Nakasakit ka sa akin? Nasakit ka rin? Di ba tingin ko? Tunad. Apo. Tunad. Ano? Nagsakit na. Kita di ka mga. Kamu ka lang. Hindi ka lang mood. Daman na yun eh. Hindi. Nabandog kaya. Kahit mangan. Eh, Basta mangan. nagsublak nag-milk na. Na? Nag-milk Hindi ka dinala yung tigdanan. tayo pa ba? Ginagawa mo. Kaya mainit talaga ito. Pasalire. Masali eh. Ano ba eh? Anong ginagawa mo? Yan, nag-ubrang tayo yan. Ano? Cellphone lang. Ang bibibigyan mo dyan. Kapag nga ang bigyan mo, Ano kaya naman? kanya ka na. Nabasing ka kaya dahil. Nabasing ka ba? Yung kay Tiko ay mamulang lang. Nada black na. Matulog lang. Kahit mo yan. Ay, the black na. Yan. Ay, the black na medyo brown. Tapos, double purple na. Kahit mo yan? Naday. Kahit mo? Tabak lang. Na? Kalak lang. Kahit mo kanan? Kalam? Buwan. Kahit mo kanan tatag pa. Kana? Nag-isip. Ang isip niya ha? Ang dalang black na bate. Pagdatog ka, daw na nabanog na pa. Ang tugtog niya, ala. Be! Akas banog mo. Agos banog pa. Yun ha? Banugan na pa yan. Banog ka lang lang. Pubusang nakabubus ka na eh. Yun ha? Nakakagida na. Ginta ka? Gida na pa. Ate no? Ginta ka? Wala lang ha? Ate no? Ano yun? Ate na ginta ka? Ginta ka na. Nagpunggus ka ba eh? Bye-bye. Ginagawa mo. Ginta ka na. Kay Dana ko ta. Katong punggus mo ah. Ay, katama na dyan. Eh, tama na dyan. Nya.
Medyo bago matulog ka kaya nga. Ano mo na? Mabit lang. O, ba may sa oras na? 30 minutes and 65 seconds. Yan lang. Na? Kalawan? Pagpunggas ka na. Ako gusto ko pa. Yung ano talaga? O, babawi ah. Igupom. Pinantig ko lang. Ginagawa mo. Sabi ko mo nga. Siyempre. Kaya no? Kaya kasi nagsultok ti balot kaya asinam mo. Ano nga ka tayo? Punggas pa na. Ayusin ito punggas mo. Ayusin mo na. Ginagawa mo. Ayusin mo na. Aga sa bandog ato itambay. Masustansya natin malinam-nam. O no, anong ba makan mo? Dabay junag na, dabay kisi-kisi na. Ginagawa mo. Kis-kis na. Ala, katin ah. Basta madyanan. Ano, mabit lang be. Aga sa bandog ato, di ka, mati ka ngayon. Be, Ay na. sips mo lang. Sabi subli-subli. Hindi ka? Kandag yun talaga. Nung kaya mo, malangalan mo ta. Kaya mag-isama ng alam na. Ano? Papoy mo ang amin. Ano ni Bati? Ito na. Kan iya mo tayo doon. Kanam lang mo, beet. Kano mo nga may sabi. Kaya malaganan. Sama. Iwao mo ta. Hindi na iwakan. Iwao ma. Makana. Kati na. Baby mo. Ay, mimi, baby. Ay, baby. Siya ang tagra ko, nagkakalakan. Yeah. Subok. Subokon? Nagkakalakan. Ay, bunggas ka na. Nakabunggas na. Punggus, tabok mo na. Hindi na ako pungguso. Pati tati hotdog ko, kaya mo ipapal. Ganun naman. Ganun na. Kaya mo ipapal lang. Close your eyes mo na. Close your eyes. Ipapal mo. Mabit lang mo. Relax na. Basta rin. Basta rin na. Basta rin. Tabok mo na. Nagmali tabok mo na. Hi, baby. Basta rin. Basta rin na. Baspasan na. Laro mo sa. Baspasan. Are you ready, baby? Baspasan mo ba? Yun na. Ay, may med sa ano, siya itong Pakistan. Ha? Ah, may med no, siya na po, di ba basta kanya, wait lang ha. May med sa Magawad. may med no, ano nakita ka siya, Alton? Hanin siya ko. Ala, siya kita mo na ka. Siya ko na. Siya kita mo, be. Siya kita na, gindakan. Siya ko. Lagindakan. Lagindakan. Oh, Lagindakan. Gadong ka, gadong. Gadong. Gadong ka. Gadong ka. Ginagawa mo. Ready ka na? Ha? Ha? Ready ka na? Tagana ka ah. Ano, tanda mo, ikitak pala na siya pang ko. Ready ka? Kitakan? Uy. Tagana ka na ah. Wala mo, doon lang sama. Uy, gana ka na. Gusto ko. Gusto ko na. Gana ka na. Gana ka. Luglugam ah. Luglugam ah. Ako lang nagbaybay sa... Tabatit, gawin tabay. Nagbatit mo, tiyabdag mo. Awas mo kayo tibate? Hindi kayo. Hindi. Nag-gising. Kalamangan. Nag-gising pa eh. Nablak-blak na ka. Garam pa ako ganyan. Nating Nablak-blak na ka ata. Chuchus. Ginagawa mo. Nablak-blak na ka. Laka naman. Nagbatit yung dag. Taman. Kitang tama nga. Gadong ako. Punta ka naman. Yung kaya? Ang wakil dito. Bastos. Kaya kinadugyo na alam mo. Doble-doble mo tan. Yeah! Gising sa dobla na kita niya. Binostong pa. Bisugto nga gaga. Yung tono kata. Yung tono usually.
Kinala, bubulak.